Heto na nga, ang muling pagbabalik dito sa May Dipalo Bridge. Tara na't samahan nyo ko ulit kumuha ng mga picture. Nung huling punta ko nga dito ay mga mangilan-ngilan pa lang yung mga taong tumatambay dito, pero ngayon nagadumati tao nga nakatambay piman para makita ang ganda ng sunset dito sa May Dipalo Bridge. Maganda, dapat napintas mat piman. Ang gamit ko nga palang camera dito ay itong Panasonic Lumix DMC EC18. Ewan ko lang kung anong year model na lumabas to, pero sure ako mga 20s to, early 20s na lumabas or in-issue long Digicam. Note lang po, hindi po ako professional na photographer. Ayan. Nagtry lang ako ng mga lumang Digicam. Sa panahon natin ngayon ay medyo nakakalimutan na at pawala na sila. Maganda pa naman itong gamitin, lalo na pong mga aesthetics and pang mga old na larawan. Quality to. Idi karadamdamok nga papan dito di Palo Bridge ko basta pelang ti adong agtamtambay nga tao, pero tatpan ka dapat babay ken dapat tao nga agtatambay mga dito igid ado dan piman met gamin ti sunset nga buyaan dito eh. Naisip ko nga na pwedeng magtayo or yung food cart dito sa mga gilid-gilid like coffee and milk tea. Ayan, marami kasing tumatambay dito. Itong Dipalo Bridge nga ay itong nagsisilbing boundary ng San Quintin at Natividad. Ayan, tingnan mo naman yung sunset, orange na orange, ganda niyan sa personal. Angat na angat yung pagka orange niya, lalo't hindi maulap nung pumunta ako kahapon. Ayan, tignan mo naman yung ganda ng pagka-sunset, lalo na hindi maulap talaga. Orange na orange quality. Naisip ko nga na pwede rin mag-photoshop dito eh. Lalo yung mga dibu, yun, Jay Kasar. Ayan, mayat payman. Lalo no daga dito tumira kayo di talagang professional photographer. Oh, nag-orange niya. Met di pagka orange na di pagka aesthetics na aesthetic di shadow lang a picture mayat ito eh. Anyway, salamat nga pala sa mga nag-like, mga lahat ng post ko, maraming salamat po. Hindi na ako gumagamit ng masyadong music na ito dyan, parang nababawasan yung earnings. Ayan, 20% lang yung napupunta sa akin pag gumagamit ako ng mga music, and mahirap and para sa akin mahirap tumingin ng music na gagamitin talaga para hindi mabawasan yung earnings.